Airmat mo, sa airbat mo, ina-admire ko yan sa'yo. Alam mo yan, beautiful souls. At lagi ko kayo iti-treasure. Nandito kayong dalawa. Naglitawan na ang mga sangkot sa hiwalayan ni Daniel Padilla and Catherine Bernardo. Magulo ang mga sangkot sa hiwalayan ng dalawa. Ang alam lang ng lahat ay ang pagkikita ng palihim ni Andrea Brillantes at Daniel Padilla sa Spain. Hindi lang pala ang rason sa pakikipag-separate ni Catherine kay Daniel ay ang issue patungkol kay Andrea Brillantes. Isa pang balitang kumakalat ngayon ay ang bagong girlfriend di umano ni Daniel Padilla ay ang kapamilya actress na si Jillian Vicencio. Matapos ang pag-announce ni Catherine Bernardo ng hiwalayan nila ni Daniel, naglabasa na ang mga sangkot na babae sa pakikipaghiwalay ni Catherine. Anyang say ng netizens, hindi si Andrea ang dahilan ng hiwalayan. Pero totoo na nag-one night stand sila ni DJ at Andrea sa Spain. Ang dahilan kung bakit naghiwalay sila ay yung hairstylist ni Kylie Versosa. Magkasama sila ng Kathniel at sa Too Good to Be True na teleserye. Kaya nagpa-short hair si Catherine sa Preview Magazine kasi short hair din si Jillian Vicencio at siya ang pinatatamaan. 4 months nang cool off ang Kathniel. At matagal nang niloloko ni DJ si Kath. Ang nagsumbong kay Kath ay si Sue Ramirez. So dahil pala kay Jillian Vicencio ay nagpa-short hair si Catherine upang asarin silang dalawa ni Daniel Padilla. Ang pinakadahilan raw sa hiwalayan ng dalawa ay si Jillian Vicencio. Binomba naman ng netizens ang Instagram account ni Jillian at sinabi true ba raw ang balita na siya ang bagong girlfriend ni Daniel Padilla. 4 months na palang break ang Kathniel. Nahal ata na rin ito ng ilang fans ng dalawa dahil bihira na silang nagsasama. Sa ngayon tikom ang bibig ni Andrea Brillantes dahil siya ang pinagtutuunan ng bash ng netizens dahil siya lang ang alam ng lahat na nakipagrelasyon kay Daniel Padilla. Ngayon na crowd control na ang pangbabash kay Andrea at nalinawan ang lahat na si Jillian Vicencio ang napapabalitang bagong girlfriend ni Daniel Padilla ngayon. Madaming fans ang Kathniel ang nalungkot sa social media at nagpakita ng suporta kay Catherine Bernardo. Malungkot man isipin na nakipaglaban pa si Catherine Bernardo upang maiayos ang kanilang relasyon ni Daniel ngunit hindi enough ang lahat ng ito at sumuko na ang actress.